Sayang lang lahat. Sakripisyo ng tatay mo sa'yo. Iginapang ka namin noon ng tatay mo para makapagtapos ka sa magandang paaralan at magkaroon ka ng magandang trabaho. Tapos ngayon, yan lang ang hahantungan mo? Nay naman, sinabi ko naman sa inyo, di ba? Pansamantala lang naman ito. Makakahanap ulit ako ng maayos na trabaho, Nay. Berto, matanda ka na. Sa tingin mo ba may tatanggap pa sa'yo? Hindi ko alam, Nay. Kaya nga hindi ako sumusuko. Dito sa bahay. Bakit? Di ba sinabi ko naman, nagagawa ako ng paraan? Kaya ko naman eh. Hindi ka rin ba naniniwala sa akin na kaya ko? Hindi naman sa ganun, Berto. Kaya lang, alam ko naman na nahihirapan ka. Pwede naman akong tumulong. Mahal, ayos ka lang ba? Oo, mahal. Ayos lang ako. Ang mga bata, nakauwi na ba? Oo, mahal. Nasa kapitbahay sila. Naglalaro. Ganun ba, mahal? Oo, mahal. Siya nga pala. Marami ka bang ginawa sa opisina nyo ngayon? Oo, mahal. Marami kasi kaming bagong aplikante. Kaya maraming pinagawa. Ganun ba, mahal? Sige na. Magpahinga ka muna dun sa kwarto. Hindi na. Umuwi lang ako rito para magpalit ng damit. Ganun ba? Sige, ipaghahanda kita ng damit mo. Salamat, mahal. Totoo ba, Berto? Nawala ka na sa kumpanyang pinapasukan mo? Sino pong nagsabi sa inyo, Nay? Galing ang kapatid mo doon kanina. At sinabi na 2 buwan ka na daw nawala sa kumpanya. Sasabihin ko naman talaga sa inyo eh. Kaya lang, gusto ko kapag nakahanap na ako ng bagong trabaho. Sasabihin ng ano, Berto? Yung asawa mo, matagal na palang inalis sa kumpanya. Ano? Totoo ba yan, Berto? Kung wala ka ng trabaho, saan mo kinukuha yung panggastos natin dito sa bahay? Ang totoo niyan, umi-extra ako sa palengke at sa pagde-deliver ng karne. Bakit hindi mo sinabi sa akin kaagad? Akala mo ba hindi ko maintindihan? Hindi naman sa ganon. Ayaw ko lang na mag-alala ka. Kaya hindi ko muna sinabi sa'yo. Ang ganda ng tinapos mo. Tapos, babagsak ka lang sa palengke? Sa pagdi-deliver ng karne? Pansamantala lang naman, Nay. Habang naghihintay ako ng tawag sa in-applyan ko. Hindi pa kasi ako tinatawagan. Sa tingin mo ba may tatanggap ba sa'yo, Berto? Matanda ka na. Hindi mo kasi pinaghusayan sa dati mong kumpanya. Kaya ka siguro tinanggal sa trabaho mo.
baka nabigla lang siya. Sayang lang lahat. Sakripisyo ng tatay mo sa'yo. Iginapang ka namin noon ng tatay mo para makapagtapos ka sa magandang paaralan at magkaroon ka ng magandang trabaho. Tapos ngayon, yan lang ang hahantungan mo? Nay naman, sinabi ko naman sa inyo, di ba? Pansamantala lang naman ito. Makakahanap ulit ako ng maayos na trabaho, Nay. Berto, matanda ka na. Sa tingin mo ba may tatanggap pa sa'yo? Hindi ko alam, Nay. Kaya nga hindi ako sumusuko. Hindi ako titigil hanggat hindi ako nakakahanap ng magandang trabaho. Eh, paano yung gastusin dito sa bahay? Alam mo naman, nakagagraduate lang ng kapatid mo. At ang apo ko, paano mo siya may papasok sa magandang paaralan kung wala kang permanente na trabaho? Alam ko naman yun, Nay. Kaya nga gumagawa ako ng paraan. Hindi ko naman pababayaan ng pamilya natin. Siguraduhin mo lang, Berto. Mahal, galingan mo sa interview mo ngayon, ha? Salamat, mahal. Siya nga pala, mahal. Dumating na yung bayarin natin dito sa bahay. Ganun ba? Hayaan mo. Sa oras na matanggap ako, hindi na tayo mahihirapan. Naisip ko lang, ano kaya kung wag na natin papasukin si Hana doon sa eskwelahan na gusto niya? Ha? Ba't mo naman nasabi yan, mahal? Mas malaki kasing matitipid natin kung sa public lang siya mag-aaral. Lalo na ngayon, pati yung ipon natin, paubos na. Huwag ka nang mag-alala dyan. Gagawa ako ng paraan. At isa pa, may kinikita pa naman ako dun sa palengke. Teka, ba't pala nakabihis ka? May pupuntahan ka ba? Oo. May inaalok kasi na trabaho si Mare. Pupuntahan ko sana ngayon. Magtratrabaho ka? Oo, sana. Para may pandagdag tayo ng gastos dito sa bahay. Bakit? Di ba sinabi ko naman, nagagawa ako ng paraan? Kaya ko naman eh. Hindi ka rin ba naniniwala sa akin na kaya ko? Hindi naman sa ganun, Berto. Kaya lang, alam ko naman na nahihirapan ka. Pwede naman akong tumulong. Pag sinabi kong kaya ko, kaya ko! Ako ang lalaki. Kaya ako ang gagawa ng paraan. Naintindihan mo?
Sino yung tumawag? Yung kapatid mo. Sinugod daw sa ospital ang nanay mo. Ano? O Nay, narinig naman siguro ang sinabi ng doktor, di ba? Oo, narinig ko. Sige na, hatid mo na ako sa kwarto ko. Sige po, Nay. Mahal, sandali lang ay hatid ko si Nanay sa kwarto niya. Sige, mahal. Mahal. Paano yan? Naubos na lahat ng ipon natin. Tapos, may mga utang pa tayo dahil sa pagkaka-ospital ni nanay. Bakit ba kasi ayaw mo na tulungan kita? Berto, mag-asawa tayo. Sa mga panahon na to, dapat sa atin nagtutulungan. Hindi ka mag-iisa sa problemang ito. Dahil ako ang tatay, dapat ako ang nagtataguyod para sa pamilya natin. Oo, Berto, ikaw ang lalaki. Pero hindi ibig sabihin nun, ikaw lang ang humaharap at nagdurusa sa mga problema natin. Nandito ako at ang anak mo. Kami ang pamilya mo, Berto. Handa kaming tumulong sa'yo. Hindi mo lang ito problema. Problema ito ng buong pamilya. Hindi nyo dapat pinagdadaanan to. Kung naging mabuti lang akong asawa. Huwag mong sisihin ang sarili mo, Berto. Walang may gusto na mawalan ka ng trabaho. Kaya bilang pamilya tayo, kailangan natin magtulungan, Berto, para masolusyonan yung mga problema natin. Maraming salamat, Ruby. Salamat din dahil hindi mo ako sinukuan. Berto, mag-asawa tayo. Kaya sa hirap at ginhawa, sasamahan kita. Maraming salamat, Ruby. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, Berto.